Almighty, ever-living God, increase our faith, hope, and charity, and make us love what you command, so that we may merit what you promise. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. A reading from the book of Exodus. Thus says the Lord, you shall not molest or oppress an alien, for you were once aliens yourselves in the land of Egypt. You shall not wrong any widow or orphan. If you ever wrong them, and they cry out to me, I will surely hear their cry. My wrath will flare up, and I will kill you with the sword. Then your own wives will be widows, and your children orphans. If you lend money to one of your poor neighbors among my people, you shall not act like an extortioner toward him by demanding interest from him. If you take your neighbor's cloak as a pledge, you shall return it to him before sunset. For this cloak of his is the only covering he has for his body. What else has he to sleep in? If he cries out to me, I will hear him, for I am compassionate. The word of the Lord. Gising ko ikaw, ginawa kong puso. Gising ko ikaw, ginawa kong puso. Gising ko ikaw, O Diyos ko, akong bato malalampanan akong tahi. Ang gahom sa akong kaluwasan, akong maigon na dalapanan. Dahil mo ng Ginoo, ito ako. O siguro
A reading from the first letter of St. Paul to the Thessalonians. Brothers and sisters, you know what sort of people we were among you from your sake. And you became imitators of us and of the Lord, receiving the word in great affliction with joy from the Holy Spirit, so that you became a model for all the believers in Macedonia and in Achaia. For from you the word of the Lord has sounded forth, not only in Macedonia and Achaia, but in every place your faith in God has gone forth, so that we have no need to say anything, for they themselves openly declare about us what sort of reception we had among you, and how you turned to God from idols to serve the living and true God, and to await His Son from heaven, whom He raised from the dead, Jesus, who delivers us from the coming wrath. The word of the Lord. The Lord be with you. A proclamation from the Holy Gospel according to Saint Matthew. When the Pharisees heard that Jesus had silenced the Sadducees, they gathered together, and one of them, a scholar of the law, tested him, asking, "Teacher, which commandment in the law is the greatest?" He said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the greatest and the first commandment. The second is like it. You shall love your neighbor as yourself. The whole law and the prophets depend on these two commandments." My brothers and sisters, the Gospel of the Lord. So may buntag ka ng tanan. Di pa yun ko last Sunday, nang pagkakumat sa itong misa na tradisyon na dire, ini ka fourth Sunday, English. Okay? Kung naaga ng fifth Sunday, Italian or French na ta. Sugot mana. Kung di mo kasabot, kung French ka ni, digay ka kasabot, mamadit na mag-French fries. Okay. Okay. No? Tingali, no? Sa inyong mga pagsimba din, sa inyong pag-ulit namin nadala ng nakakunan. Inood? Pinamduman pa ninyo, kada Domingo, ibuni, nindot kayo, nung ilan ta kamusimba na magpakita sa Ginoo na ito siya di pasalamatan sa mga grasya na nalawan. Piling, nakita ko sa natin madawan na ako kay grasya. Lagi na sa grasya sa iyang pag-iya kanato sa matag adlaw. So karong Domingo ha, sa atong mga pagbasa na sa tayo makakunan na nindot kayo. May tungod sa usa ka butang nga ganahan kay ka. Kung saan ang butang nga, gugma. Kinsa na ito gusto higugmaon, kalihog isa ang hilay. Hilay, di inyong kamot, no? Ako lang. O, balito. Di mo ganahan gugmaon, no? Higugma na pagkip mo sa ginugmayon, no? Kinang tanang gusto kang higugmaon. Kinsa mo kung tao hindi gusto, no? Ang ibang tao, pag wala na kayo nahigugma na ako, pagkapait na kung ano yung masinati. Mo galing ang karon, no? Ang pinakasentro sa Ebanghelyo ay tungod sa gugma. Kaya ang commandment sa Ginoo sukat masukat, pahitungod sa commandment na maghigugmaay kita.
No? Usayang mga balaod mo sa panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo na sila 630 plus, ka mga sugo nga aron magpakita silang paghigugma sa Dios. Karon, no? Simplify ni Jesus. Luma ang Diyos sa inyong kasing-kasing, sa inyong una-una, sa inyong kusog, sa inyong tibuok na kinabuhi. Ang dakot ng pangutana karon kung saan man atong pagpasinati, pagpakita sa atong gugma. Okay? Kamo, saan man yung pagpakita, di gugma yung si nanay o si tatay. Ang problema, Father, kaputan ako, ano na ipakita ninyo nga pagkigugma. Kung anak mo, kunya, mutabang mo maayo sa mga buloton sa balay, nagpakita mo sa gugma. Di ba na itawag ko expressions and languages of love? Okay, example sa ta. Kung sa'y pasabot, in February 14, nung sa kababay, nakadawat ko tulo ka rosas, na pula kayo. Kung sa'y meaning, anak, ay, booking lang, mawala mo kadawat. O kamo mga nasa choir, papagin mo kadawat. Okay? Tulo ka buwak. Si pasabot, I love you, Father. Okay. Kung sa may pasabot ko, February 14, inyong nadawat, duwara ka rosas. Ha? Kasi pasabot, I care kung may pasabot, anak. Ito pa naman lang. Okay? Kung sa'yo pasabot kung usa na lang ka-rose ang ihatag kaninyo in February 14, ha? Napobre na. Sakto ka. Okay, di nagmahal kayo rosas karon Father, daily ko kaabot kung tulo usa na lang. Okay? Bitaw, dalang komedya na siya. We express love in many different ways. Di ba? Chocolate, nagkakayo na kanang maglitaw na. Napoy ba na maayo may pakita sa gugma si nasawa na inigulit magdagdamastan sa kasakong bukas. Kanindot no? Pagpakita. So, karon atong mga atong pamalandungan kung sa may mga the best expressions of love. Ibo may gusto ko ni Jesus, gugma ang Dios, ug gigugmaon ang atong isig ka tao. Kabisado ka mao na kay tana, memorize na tana. Pero magkaroon pagutana kung saan ako pagpakita, Father, na kung gigugma ang Diyos, kung gigugma ang akong isig katao, na itawag ko 5 languages of love. Una, words of affirmation. Kung ba ko na ninyo, sulti, words of affirmation. Kasi pasabot nga, magpakita ka kung mga pinagi sa mga pulong na mag-affirm sa usa ka tao. Ang Ginoo ba yan? Very affirmative. Magpakita siya nato. Si Jesus yung i-affirm. Ikaw ang akong pinalanggam, anak. Kanawa, words of affirmation of God the Father to Jesus. Yun sa man pag-affirm ni Jesus ang iyang God, iyang Abba, Father, I praise you, Father. Dahil kung ikaw, Amahan, tungkol imong gililong inyong mga butang na pero imong gi-reveal sa mga ordinaryong tao. Words of affirmation. Kita punta sa itong pamilya, pilit ta magtinihik o appreciate sa tanang mga maayong mga binuhatan sa iyong anak, sa iyong inahan, sa iyong amahan. Papa, sus kabutan, kapugihan ba yan mo ba? Nay, kapoy hindi ka pagkabutan, kapugihan hindi mo, Nay. Sige nakagtrabaho, Nay. Subihin ninyo na, di ba, sus, kasi mapayapan pa kayo ng sa kalipay. Bawa mo kanina po, pagbasa na ko sa Facebook, na yung sa ka-teacher, yung di-post, dako kayo, burang nakalitan ng estudyante, i-appreciate sa iyahan niya, isip teacher, ang ibuhat na mga maayo sa iyang mga estudyante. Inimo ng estudyante, labi ang pamatibon, kung naay mga teacher na mo-appreciate sa imo, ibuhat isip estudyante. Ma-encourage ang tao na mubuhat ang estudyante ng mga maayo. Kaya po sa itong pamilya, sa itong mga anak, sa inyong mga anak, atong mga anak, alam ba anak, sa inyong mga anak, i-appreciate kung mamugi sila. Kaya kalaganan na natong isulti, instead i-appreciate, i-affirm, katapulang kayo mo, siya na, hindi na siya expressions of love. Okay? Kung sa to, words of affirmation. Ikaduha, giving and receiving of gifts. Kita niyo gusto makadawat o regalo kang Pasko. Isa. Sige, dito mo kagaan. Paglang na ba mong hata.
Kunya, mahagap ng groceryhan na, di mo makatawatan yung pag-isa, pwede mo umisa. Ito, no? Kinahanta, makasinabi ka sa bugma ko na ay hatag na ako. Labi na ihatag ni mo, makalun. Okay? Hindi mo ihatag ni mo kay Bukang na gaanto siya, kasakripisyo siya para ipakita, ihatag niya ni mo. Tako kayo ng papasinabi sa bugma. Tinoon, dili. Okay. So, kung sa una, words. Ikaduha, giving and receiving of gifts. Ayun lang po, receive, ako kayo give. Okay? Ikatulo, quality time. Na kay panahon, na di ka nagdalik-dalik para sa usa ka tawo kang imong gustong pakitaan sa imong gugma. Nakasuway ng unang sana mag-istorya na dali na kayo. Okay na. Pero mag-istorya ganin mo ka ng inyong ipamuyaban o ka ng imong uyab. Basta, gusto ko sa kauras, 2 kauras, okay kayo. Pero imong nanay, imong tatay, mag-istorya mo anak, mag-istorya ang buta. Manuman, quality time is very important. Una sa mga minyo, take time na kamong duha mag-istoryahan na yung isipasawa o bana. Quality time na dili, ay, ato na ko, laptop ako, hala. Kay walay, di makasinati ang sa katao sa mga pait tayo. Okay ra ninyo, na ko istorya, no? Na yung sa kabata, no? Timamiss niya kanunay iyang daddy. Kaya sige naman ang trabaho, bisag Domingo. Walay quality time para sa ilang pamilya. Muna to, sa papunta, sa Domingo, is na yung papa. Ingon din ng bata na 8 years old. Daddy, pilay di sweldo ni sa kumpanya kanimo sa sakad daw daddy. Ingon ang daddy, 10,000. Amo ba daddy mo di dato kay na kasi 10,000 sa kadlaw. Ingon din ang bata, daddy, tagay mo 5,000. Insya Allah, 5,000 na tagay, kumakay siya. Sing wallet o 5,000. Kunya, ingon din, paghatag na ingon din ang bata, daddy, buwan sa aha, isang lakaw. Isuot ang bata sa iyang kwarto, ikuha niya iyang tinigong, naday siya dahil 5,000. Kunya, sadyak na niya sa iyang kabutang 5,000, ibuwas niyang kwarto, gina niya iyang daddy, pwede bang ayaw nang ganito sa trabaho karon? Ako'y muhatag og sweldo ni mo din, na ako'y 10,000. Spend quality time with me and with my mother, with kay mommy. Because wala na kayo time, daddy, magkahibusa kitang tanan sa pamilya. Quality time is so important. Isang tagal kayo kagwarta, pero wala kayo time, quality time sa inyong mga anak, di nakapakita o insakto nga gugma. Kung sa to, ikatulo, quality time. Ang ikaupat, acts of service. Kung sa ibukusbun na ba na to? Acts of service. Kung sa manay, pagpakita ni mo ang pagservisyo, mga aksyon na nagservisyo ka sa taong iyong higugma. Pananglitan, nakakita ka sa imong mama ng laba diha, ikaw nga anak, kung imong higugma ang imong nanay, pwede ako nalay mong hay anak, ako na yung magwas anak. Acts of service na imong ipakita kay higugma ni imong nanay. Kaisip, kay usahay, Allah, pasagda na si nanay, basta ako, busy ko din sa Facebook, busy ko din sa akong mga bibuhat sa computer. Wala na tayong acts of service which are expressions of love. Kini nga akong mga gikonsulting mga example ra, pero dagang kay ipakita nga pamaagi nga mapakita ang acts of service to a person, to people we love in our day-to-day life. Kung sa ito ikaw ba? Okay. Ang ikalima, last is physical touch. Usba mo ba? Okay. Physical touch, kasuway mo ka ng tao na nagbuol kayo, nagkakay problema, imuduol ka, imong akbayan, imong ibutang ang imuhong kamot siyang shoulder, imong kang niarko. No? Ayaw ka buol. A very simple act, a touch that can make a person feel he is loved by you. Nindot-unta, no? Kita usahay, baliwalaon na nato yung mga expressions of love sa ating Ginoo.
Inautong ka, no? Kumuhatag ka, magpakita ta, niining tanan. Isip atong expression sa gugma sa Dios, kay hindi mo ng Dios, di gugma ako sa inyong kasing-kasing, ibo kasing-kasing, una-una, sa inyong magpusog, pareho sa inyong pagigugma, sa inyong isip katawag, sa inyong kaugalingon, kay pareho sila importante sa gugma. Sa unang pagbasa, ipahinuluman sa another acts of service. Kung sa man, nga unta, dili ta mo abusar sa mga taong nagkalisod-lisod. Karong panahon sa pandemya, daghan tingali kayo mga tao nga nagkapitawos. Daghang mga tao nga wala tayong makakulong unsa pa ilang mga panginahanglan. Kung kita kay bauta nga napatay, pwede share kanila, ihati share nato nila. Kung na'y manghuwang, kaya i-take advantage nga, patasaan ba nimo ang interest kay kiboka nga he is or she is in need of money. Muna hindi painumdum sa first reading, ayaw abusari ang mga taong nanginahanglan ng tao. Kaya dili na expression sa manalo sa Diyos, sa atong isig katao. Inautunta, no, sa atong mga makatunan karon, ato ni kuyan. Kung sa itong una, 5 ways or expressions of love. Una, words of affirmation. Ikaduha, repeat, Father. Repeat the homily, Father. Repeat na 15 minutes. Okay, kung sa ikaduha, giving and receiving of gifts. Ikatulo, quality time. Ikaupat, acts of service. Ikalima, physical touch, which are expressions of love. Let's do it. And God will be pleased from heaven, seeing us loving Him by loving our brothers and sisters as we love